104.7 IFM. Report! Nabulaanan ng Pangasinan Police Provincial Office ang umano'y naglipa ng post sa social media ukol sa iba't ibang insidente ng kidnapping sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Pangasinan Police Provincial Director Police Colonel Rollifer Capukyan, hindi totoo ang mga ulat sa social media ukol sa umano'y kidnapping. Aniya pa, may mga karampatang parusa ang pagpapakalat ng peking impormasyon na tulad na lamang ng pagkakakulong at pagmumulta. Siniguro rin ni Colonel Capukyan na generally peaceful sa lalawigan bagamat may isang insidente nung nakaraang buwan na nangyari sa lungsod ng Dagupan ngunit agad namang naaksyonan. Matatanda na ilang police stations sa probinsya ang naglabas ng pahayag dahil sa pagkaalarma ng ilang residente sa kanilang lugar sa kumakalat na post sa social media ukol sa umano'y kidnapping. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.